like a Hellcat. Look at my pants, guys. Diba? Ang dumi na niya. Pero, carry lang. Importante para tingnan ang tandag. So, we're here right now at Sa Public Market para magbaba ng mga stuffs. Look at the view. Oh my god. Clouds. Bridge. This is what Sa looks like. Ito din. Si Uncle.
continuation lang ng video ko nung unang araw. So, it's our day 2 sa ato quarantine o kami ang quarantine facilities for the girls, and sa other side quarantine facilities para sa mga boys. So, dili siya lalim. Tsaka gusto lang mag-shoutout dun kay kuya, yung sa taxi driver. Napakabait niya. Kasi mahigit 1 oras na siguro kami naghihintay doon pa ako sa Davao, sa Sa. Tapos buti na lang nandun si kuya, tapos napakabait pa niya, driver / tour guide, kasi tinuturo-turo niya doon sa amin yung mga hindi pa namin alam doon sa Davao. Duruin mo, 2 taon na kami doon, hindi ko pa alam na kung saan nakalagak yung parents ni President Duterte. Tapos basta madami pa siyang tinuro. Tapos yun, thank you sa kanya, napakabait niya. So, thank you sa pagsama sa akin ng halos 2 araw ko na biyahe. And if you like this video, please hit the like button and click the notification. Please subscribe.